Chino! Kimchi Chino! 오빠. Hoy, ikaw, aminin mo, natatakot ka, no? Hindi, seryoso, natatakot ka, no, na baka masaktan ka ulit. Natatakot ka baka trauma na naman. Natatakot ka baka maling tao na naman. Kaya hanggang ngayon, mahal, no? Ayaw mo pa. Ayaw mo pang sumugal ulit. Baka kasi iba na naman ang mapunta o iba na naman ang mahalin. Siguro kaya wala pa kayong label o di kaya hanggang ngayon ang tawag sa inyo, masaya lang. Mahal. Andito na naman ako, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, mahal. Ako to, si DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, 69 tayo. Baliktaran, 6 to 9 p.m. Hindi, alam mo, mahala, ito kwentuhan muna tayo. Hindi, ma-share ko lang. Ako bukod sa makapal ang mukha ko, sobrang kapal din talaga ng walls ko. Hindi, when you say walls, mahal, ito yung sobrang lala ng trust issues kong umibig ulit. Kasi mahal ako talaga, no? Sugarol talaga ako pagdating sa pag-ibig na yan. Siguro sa 10 sugal ko sa pag-ibig, lahat yon talo. Lahat yon trauma. Lahat yon maling tao. Pero mahal, okay lang yun I mean, okay lang naman na minsan, no, talagang hindi para sa yung taong yon. At ako kasi si Kim Chino, no, naka-move on na rin naman ako at ang mahalaga talaga ay natuto. Oh, 'di ba? Natuto ako, mahal, kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko sa iyo ang 3 rason bakit worth it sugalan yang taong yan. Wow! Sige na, subukan mo na. Ako ngayon ay si Kim Chino na susulsulan ka. Anyway, mahal, unahan na natin, no? Umpisahan na natin. Sugalan mo na yan kasi simple lang. Baka siya na talaga. 'Di ba? Hindi lahat ng love story talaga ay nagsisimula sa relasyon. Minsan, yung talagang official. Minsan kasi nagsisimula yan sa almost. O di kaya yung MU, yung malanding ugnayan. Di ba? Kasi kung mahal, ganito kung nararamdaman mong genuine naman siya, may consistency at kahit wala pa kayong label, ay baka yun na yung sign at potential, no, na maging seryoso at worth it namang i-level up ang inyong relasyon. Kumbaga, give it a chance. Kasi masarap din. Bukod sa may label kayo, mas masarap ang pagmamahalan. At least, di ba, official kayo at secured kang may commitment ang tinitikman mo. Hindi tinitikman mong pagmamahal. Tsaka always remember, mahal, deserve mo pa rin na kahit nasaktan ka, niloko ka, deserve mo pa rin mahalin, deserve mong matrato ng tama, deserve mo ng tamang tao, deserve mo si Kim Chino. Pero kidding aside, mahal, no, tandaan mo, hindi lahat ng tao pare-pareho, hindi lahat ng tao katulad ng ex mo. Meron pa ring tamang tao. Parang ako, 'di ba? Si Kim Chino, tamang tao pero rare lang talaga kami. Iilan lang kaming mga green flag at talaga nga namang never na nakita ng puso ng tao. Kaya naman, mahal, sugalan mo na 'yan. Kapag pinagpaliban mo pa, baka mapunta pa 'yan sa iba, ha? Kaya naman, meron pa akong 2 rason, mahal, para sugalan mo na yung kalandian mo man o wala kayong label ngayon.
Ako nang bahala, bigyan kita ng 2 pang signs. At syempre, wag mong ililipat ang radyo. Manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1